Nangyari sa akin. Nadali ko yung frame. Awit. It's my life. Yon, so what up, mga kapatid? It's JM, your one and only fat boy. Yeah. So alam nyo naman yung panahon ngayon, no? Medyo masa-masa. Medyo maulan. Medyo maulan. Budol nga eh, di ba? Yung akala mo maaraw na. Kagaya ngayon. Tapos, pag nasa labas ka na, biglang bubuhos. So, ending, wet. Pero, wait lang. Di yan maging hadlang. Siyempre, since hindi nga tayo makalabas, no? Hindi tayo makagawa ng content habang nagra-ride. Gawa na lang natin ng bike check. Si Big Booty. Let's go! Sino ba si Berna? Bakit Big Booty? So, si Berna, yung fat bike natin, mga kapatid, no? Kita nyo naman, fat na fat, thick na thick. Fat bike para sa fat boy. Yeah! Ano ba siya? Anong brand? Anong gawa? So, si Berna ay isang Mammoth Gladiator Series Spartacus. Spartacus. Nagawa and sariling design ng Wata Bike Shop. So, no? Yung mga kapatid natin dyan na may fat bike, malamang kilala nila yung Wata Bike Shop. Pero syempre, para sa mga ngayon lang narinig yun. Yung Wata Bike shop sila sa Ortigas Avenue Extension sa Cainta na nagsispecialize sa mga fat bikes, no? Kung familiar kayo sa mga Mammoth fat bikes kagaya ng Mammoth Brutus and Mammoth Imperium or Imperium, yun, Wata Bike Shop din po yung may gawa and design nun. At yun na nga, no? Etong si Berna, which is yung Gladiator Series, is Spartacus, yung pinaka-latest nilang release ng fat bike. So yun, mga kapatid, arat na sa mismo bike check. Yun, so dako tayo dito sa frame. So makikita nyo, yung frame, size niya is medium. I think 16 or 17. Tapos alloy siya, no, mga kapatid. Alloy. And yung decals niya, kaya ako nagustuhan, hindi siya sticker. Kasama talaga siya sa mismong frame. Kasi pag sticker, alam niyo yun, may mga tao kasi na kutkut ng kutkut. Kung anong pwedeng kutkutin, kukutkutin, hindi ko alam kung bakit ganun. So ito, ayan, no, kahit anong kutkut gawin mo, hindi matatanggal yan. Tapos kung mapapansin nyo, ayan, internal cabling na rin siya. So baka may nagtatanong sa inyo, ano yung internal cabling? Internal cabling, so ayan, makikita nyo, yung cables. Sa loob siya nakapasok, yung daan. Then, yung labas niya, dito sa ilalim, papunta dito sa ating RD tsaka sa rear brakes. Yun, so dako naman tayo sa fork. So kung mapapansin nyo, no, itong fork natin, rigid siya. Hindi siya yung usual na, nakikita natin na shocks yung nagpe-play. Pag rigid ito, ganito, isang buo siya. Tapos hindi nagpe-play, solid lang. Tapos yung material na ito, chromoly, which is okay para sa akin kasi magaan naman siya. Tsaka basta pag naka-rigid fork ka, mas magaan kumpara dun sa usual na shocks natin. So makikita nyo yan.
merong logo ng Gladiator. Hindi rin siya sticker. Kasama na siya talaga sa pintura o basta hindi siya nakukutkot. Then meron na siyang 3 bolts, no, para sa provisions ng pwede nyo lagyan ng rack, kabilaan yan. Or kabitan nyo ng bottle cages, no, tapos lagyan nyo ng malamig na Red Horse para extra strong bawat padjak. Yeah! Dito naman tayo sa headset. So itong stem natin, size niya is 60mm. Alloy na siya and gawa rin siya ng Watabike shop, no? Design talaga siya para dito kay Berna. Kita nyo may dalawa siyang spacer dito, no? Pwede nyo naman baguhin yan, pwede kayong magtanggal, pwede kayong magdagdag. Pero para sa akin kasi perfect na, saktong-sakto na yung ganitong setup niya. Tapos itong handlebars naman natin, ayan, alloy din. 760mm naman yung haba in size. And gawa din siya ni Watabike. So yan, makikita nyo, may naka-engrave dito, Gladiator. Tapos, low rise siya. Pag sinabing low rise, ayan no, may onting kurba, may onting rise. Mas komportable kasi ako sa ganito kaysa yung mid-rise, yung mas mataas ng konti, or yung flat na isang diretso lang. Itong ganito, saktong-sakto sa akin. Mga pala, hindi ko napakita kanina, no? So dito sa harapan natin, yan, meron siyang emblem, Gladiator. Sa Gladiator series nga ito, Spartacus. So itong handle grips natin, hindi na siya stock. Nagpalit na ako kasi yung stock na yung straight lang na bilog. Ever since kasi nung nagbabike ako, kahit dati nung bata ako, nasanay ako sa may palm rest. Siyempre malaki ang kamay natin, ano, longganisa fingers. And mas komportable ako kahit sa gilid ka humawak, ganyan. Pero siyempre, diba, kanya-kanya namang preferences yan. So ito, ganito mas gusto ko, may palm rest. Itong bell, bating-ting, galang yan sa Watabike shop, doon na rin yan. Kasama nito, ni Berna. Itong ilaw, doon din sa Watabike shop. Pero makakabili naman kayo nito kahit sa mga bike shop. Basta bike shop, meron yan. Or kung tinatamad naman kayo lumabas, may mga bibili rin kayong ganito sa Shopee or sa Lazada. Search nyo lang, may lalabas yan. So dito naman tayo sa likod na part, no? Upuan or yung saddle kung tawagin, stock siya. Hindi pa ako nagpapalit kasi wala komportable. Tsaka sakto yung lapat ng puwet ko. And malambot siya, no? Malambot, hindi sumasakit yung tumbong ko dito. And hindi rin namamanid si alam nyo na yan. Tapos ito naman seat post natin, 31.6 yung girth. Yan. Then yung haba naman niya is 400mm. Nakita nyo, may ilaw din sa likod. Doon ko na rin to binili kay Watabike shop. Pero makakabili rin kayo nyan sa mga suking bike shop nyo. O kung, yun nga, kung tinatamad kayo lumabas, pwede naman sa Shopee or sa Lazada. Meron din. Search nyo lang yan. Kasi ito yung clamp. Yung clamp nga ba yung tawag dito. Correct na lang ako sa comments kung ano ba. Pero ito, naka quick release. Yung isang type kasi yung kung tawagin nila yung pang madamot. Yung mahirap tanggalin. Ito kasi naka quick release, no? So, madali na siya i-adjust. Taas baba. Then ito, yung seat stay natin, may provisions na rin siya para sa carrier or sa rack if ever gusto nyong maglagay, or para sa tapalodo, no, or mudguard. Nandito naman sa chain stay natin, yan, makikita nyo meron nang nakalagay na
chain protector o chain stay protector or chain guard. Ito, nabili ko lang to sa Shopee. Ililink ko na lang sa description para kung gusto nyo rin, no, get na kayo. Maraming kulay to, may black, may blue, may red, may white, may green. Check nyo na lang, ilalagay ko sa description yung link ng Shopee page. Dito naman tayo sa drivetrain. So itong crankset natin, ayan, naka 1x yung setup nya. 1x, ibig sabihin isa lang yung plato or yung chain ring. Kasi mayroon 2x, meaning dalawa yung plato, at saka yung 3x, tatlo naman. So tayo, naka 1x tayo. Ang size ng chainring natin ay 34 teeth. Tas narrow wide na yan, kung nakita nyo. Narrow wide, ibig sabihin yung ngipin nya narrow wide alternate. So para sa akin okay yun, kasi hindi tumatalon yung kadena, hindi matatanggal yung kadena since narrow wide nga. Kasi ito namang crank arm, gawa rin yan ni Wata Bike Shop. Pati itong chainring. So yung buong crankset na yan, gawa ni Wata Bike Shop para dito kay Spartacus. Yan. So alloy na rin tong crank arm natin, no. Tapos itong ating BB shell or yung bottom bracket shell. Ito. Ang size niyan is 120mm. Mas malaki, mas mahaba siya compared sa usual na mountain bike. Syempre since fat bike nga to, kailangan mas mahaba kasi mas malaki yung gulong niya, mas malaki yung buka. So kung mas maiksi yan, tatama yung ating crank arm dito sa chainstay. Dito naman tayo sa rear sprocket or yung cogs kung tawagin. Yan. So 9 speed siya, meaning 9 yung speed, hindi. 9 yung gear, 9 yung cogs niya or yung mga plato. Tas naka-cassette type naman na siya, Shimano HG 201-9. Ang size niya is I think 13 to eh. Wait lang, hanapin natin. Oh, ayan. Hindi makita. Ayan, 13 teeth yung pinakamaliit. Tapos yung pinakamalaki niya is 32 teeth. Then itong ating RD o rear derailleur or rear derailleur kung ano man, pero doon na lang tayo sa RD para di mahirap. Microshift siya, no? Hindi siya Shimano, microshift. So syempre since microshift yung ating RD, yung shifter natin, ayan, microshift din. 9 speed. Okay. Ito yung dagdag, ito yung bawas. So dito naman tayo sa brake set, no? So yung brake set natin, calipers, zoom siya, special edition. Gawa rin para dito kay Berna. So ayan, oh, mechanical brakes siya. Tapos double or dual piston, meaning dalawa yung gumagalaw. Ito tsaka itong kabila. Ayan, no? Yan. Same din yan dun sa likod. Tapos yung rotors naman natin, no? Mas malaki yung rotors natin sa harap kaysa sa rotors natin dun sa likod. Yung size nitong rotors natin sa harap is I think 203 mm. Then yung sa likod naman natin is 180 mm. So syempre, no, hindi to matatawag na fat bike kung hindi dahil sa wheel set niya. So wheel set natin, itong rims, size niya is 105 mm wide rims, no? Anodized na siya, hindi siya basta pintura lang. Anodized and alloy na rin. 36 holes, meaning 36 yung butas niya na pinagkakabitan o pinagsusutan ng rayos or spokes. Tapos baka may magtanong sa inyo dyan, no? Fat boy, ano yung pula na yan? Interior ba yan?
Hindi po mga kapatid. Ang tawag po dyan, rim tape. Yung ring tuloy. Yung rim tape, siya yung nakabalot sa loob na part ng rims, no? Paikot yan. Hindi po yan yung inner tube natin. Okay? So, syempre, since pinag-usapan natin yung rims, no? And kung ilang holes yung pinagkakabitan na itong rayos, hindi pwedeng hindi natin isama si hubs. So, itong hubs, dito nakakabit yung kabilang dulo ng ating rayos. 36 holes din to. Ang brand niya is Fatboy, which is gawa rin siya ng Watabike Shop. Yan. Ang size ng ating hubs is 150 mm sa harap, kung di ako nagkakamali, no? And then, ito namang hubs natin sa likod is 190 mm, 36 holes din. Tapos I think 2 pawls or 3 pawls siya. Pawls yun yung nagpapaingay or yung nagpapalagitik. Kung tawagin ng iba yung tunog mayaman. So ito, tunog may kaya lang to. Since 2 pawls, 3 pawls lang naman siya. Pero okay na rin para sa akin. Kasi ayoko na sobrang ingay. Ayan, diba? Fatboy yung brand ng ating hubs. Siya yung stock hubs na kasama. Gawa siya ni Watabike Shop. Then same yan, front hubs and rear hubs. Naka quick release na siya, no? Hindi siya through axle. Quick release siya. So syempre baka may magtanong ulit, no? Fatboy, ano bang mas okay? Yung quick release o yung through axle? Alam nyo mga kapatid, para sa akin, gaya nga na sinabi ko kanina, no, may sarili naman yang pros and cons. Para sa akin, mas okay itong quick release since, yun nga, no, quick release kung kailangan mo magtanggal ng gulong, if ever na flatan ka, or kung maglilinis ka, ito, quick release siya. Luluwagan mo lang, tanggal na yung gulong mo. So, syempre, hindi makukumpleto yung wheel set natin kung wala yung tires o yung gulong. So, ang gulong natin dito kay Berna, which is stock to. Ito talaga yung nakakabit sa kanya. Chaoyang soft compound tires. Ang size niya is 26 by 4.9. Gusto ko to. Ba't ko nagustuhan? Malambot. Yung play niya kasi para sa akin, no, mga kapatid, suwabe. Matalbog siya eh. Kahit sabihin mo naka-rigid fork ka, tas hardtail. Pag nadadaan ka sa lubak, may play, mararamdaman mo. May onting talbog. And yung material niya gusto ko kasi, hindi ko alam kung ganun din sa ibang bike sa MTB, ibang material ng gulong. Makapit siya, malagkit, no? Kahit madulas, ang lagkit niya. Tapos, since 4.9 nga siya, no? Beefy yung dating niya. Chunky. Thick as fuck. Ayan, compare natin. Yan yung daliri ko. Longganisa fingers, no? Halos kasing mas malapad pa nga ng konti yung gulong kaysa sa kamay ko eh. Yan, Chaoyang. Same yan, rear tsaka front. 26 by 4.9 pareho. Yan, lagkit niyan mga kapatid. Sobrang kapit, sobrang lambot, tumatalbog. Para kang, alam nyo na yun. Yun. So, that's my big booty burn. Ang aking Mammoth Gladiator Series is Spartacus. So kung may mga katanungan kayo, kapatid, no? Comment nyo lang sa baba. Sasagutin ko yan hanggang sa abot ng aking makakaya. Kung may mga hindi man ako nabanggit dito sa ating
simple and basic bike check. Comment nyo lang sa baba. So, shout out kay Sir JR and kay Sir Dennis, no, ng Wata Bike Shop. Tsaka sa team na bumubuo dyan sa Wata Bike Shop. Yung link ng FB page nila, lalagay ko sa description, no. So, make sure, no, na puntahan nyo, like, follow yung page nila para updated kayo sa mga new release nila na fat bike. And if interested kayong kumuha ko ng kagaya ni Berna. Tsaka yung mga accessories nga pala natin, no? Ilalagay ko na lang sa description yung link kung saan yung makukuha, kung saan kayo pwedeng makabili. So once again, yo, this is Fat Boy. Stay safe, keep it thick. Alright. So yun, no? Awit mga kapatid, awit. Dahil sa pinaggagawa akong kalokohan, sing-sing, buhat bike, alog-alog, nagasgasan ko ngayon yung frame. Oo nga pala, no, bago ko makalimutan mga kapatid, para lagi kayong updated, don't forget to like, comment, share, subscribe. Kasama nyo na rin yung notification bell. Ang hindi gumawa, mapapanot kagaya ko. Peace. It's my life.